Magandang buhay mga bata! Ako nga pala si Teacher Grace, ang inyong guro sa araw na ito. Ang atin namang content focus sa buong linggo ay Ako ay miyembro ng pamilya. Ang atin namang message for today o mensahe sa araw na ito ay Nalalaman ko kung sino-sino ang miyembro ng pamilya. Ngayong buong linggo, ang ating tatalakayin ay tungkol sa mga miyembro ng pamilya. May dalawa tayong katanungan na dapat sagutin. Ang una, sino-sino nga ba ang bumubuo sa pamilya? Ang pangalawa, ano-ano ang kanilang mga tungkulin at responsibilidad na dapat gampanan para sa pamilya? Ang pamilya. Ang pamilya ay karaniwang binubuo ng ama, ina, at ng kanilang mga anak. Ate, kuya at bunso Ang ina ay karaniwang tinatawag na nanay, mama, o mami at iba pang katawagan. Siya ang kasama ng ama na nag-aaruga at nagpapalaki sa kanilang mga anak. Ang ina Nanay, mama o mami ay tinaguri ang ilaw ng tahanan. Siya ang karaniwang naiiwan sa tahanan upang mag-alaga at mag-aruga sa mga anak. Ang ina, nanay, mama o mami ay karaniwang babae ang kasarian sapagkat ang ina lamang ang dumadala ng siyam na buwan sa kanyang sinapupunan at ang mga babae lamang ang nanganganak o nagbubuntis. Ang ina, nanay, mama o mami ay karaniwang gumagawa ng mga gawain bahay. Ngunit mga anak, dapat tulungan siya ng buong pamilya. Ang ina, nanay, mama, o mami ay karaniwang higit na gumagawa ng mga gawaing bahay tulad ng paglalaba, pagluluto, at pag-aalaga sa mga anak sapagkat karaniwan ang ating mga nanay, mama, ina, o mami ay nananatili lamang sa loob ng ating mga tahanan kaya higit niyang ginagawa ang mga gawaing bahay. Ang ina, nanay o mama ay karaniwang kasama si ate sa pagganap sa mga gawaing bahay sapagkat magkapareho sila ng kasarian at ang mga gawaing ginagawa ng ina ay kaya din gawin ng ate o ng mga anak na babae. Pero tandaan mga bata, ang ginagawa ng ina o ng ate o ng mga anak na babae ay kaya din gawin ng mga anak na lalaki. Ang ina, nanay, mama o mami ay karaniwang kasama natin sa bahay na siya ding una natin kalaro. Ang ina, nanay, mama o mami ay karaniwang kasama natin sa bahay na siya ding una nating guro sa bahay. Lalo na ngayong kayo ay kindergarten, ang mama natin, ang guro natin sa ating mga tahanan. Ang ina, nanay, mama o mami ay karaniwang ding nagtuturo sa atin ng mga gawaing bahay. Ang ina, nanay, mama o mami ay karaniwang ding nagtuturo ng disiplina at nagbibigay ng mga sa loob ng tahanan kasama ng ama. Ang ina, nanay, mama o mami ay karaniwang ding malambing, mahinhin, masipag, malambot ang puso, madisiplina at stricto din tulad ng ama. Ang ina, nanay, mama o mami ay karaniwang responsibilidad niya ang magturo ng salita ng Diyos tulad ng ama sapagkat siya ay tinaguri ang ilaw ng tahanan at ng sambahayan. Ngayon, Natapos na nating talakayin ang mga katangian tungkulin at gawain ng isang ina. Kaya ngayon, halina at tayo ay magsanay. Panuto ng ating gawain o pagsasanay, piliin ng check kung tama ang pahayag. Ekis naman kung mali, pakinggang mabuti ang mga pahayag at piliin kung ito ba ay tama o maling pahayag. Ang ina ay miyembro ng pamilya. Ito ba ay tamang pahayag o maling pahayag? Check kapag tama, X naman kung mali. Mahusay mga bata, check, sapagkat ang ina ay isa sa mga importanteng bahagi o miyembro ng pamilya. Ang ina ay karaniwang babae. Ito ba ay tamang pahayag o maling pahayag? Check kapag tama, ekis eh naman kung mali. Mahusay mga bata, check sapagkat ang mga ina ay karaniwang ang mga babae sapagkat sila ang nagdadalang tao at mga babae lamang ang nagdadalang tao o nagbubuntis. Ang ina ay siya dapat ang gumagawa ng lahat ng mga gawaing bahay ito ba ay tamang pahayag o maling pahayag mahusay mga bata maling pahayag sapagkat sa pamilya dapat ay tulong-tulong at hindi lamang si ina o si mama ang gumagawa ng lahat ng gawaing bahay ang ina ay karaniwang nagdidisiplina at nagtuturo sa loob ng tahanan. Ito ba ay tamang pahayag o maling pahayag? Check kapag tama, X naman kung mali. Mahusay mga bata sapagkat ang ina ay karaniwang nang nagdidisiplina at nagtuturo sa atin sa loob ng tahanan sapagkat siya ang karaniwang kasama natin sa loob ng tahanan kaya po siya ang nagdidisiplina at nagtuturo sa atin ng tamang pag-uugali Ang ina ay higit na karaniwang nagtuturo sa mga anak lalo na sa mga gawaing pang-eskwela ito ba ay tamang pahayag o maling pahayag? Check kapag tama, X eh, naman kung mali. Mahusay mga bata, check po, karaniwang higit na nagtuturo sa atin ang ating mga ina sapagkat nga sinabi nga ni teacher na ang mga ina ay karaniwang nanatili lamang sa ating mga tahanan at yung ating mga ama ay siyang nagtatrabaho. Kaya ang ina ang karaniwang kasama natin at nagtuturo sa atin sapagkat siya ang kasama natin sa bahay o sa ating mga tahanan. Ang ina ay karaniwang nagpapanatili ng kaayusan at kalinisan ng buong tahanan. Ito ba ay tamang pahayag o maling pahayag? Check kapag tama, X naman kung mali. Mahusay mga bata, check po, sapagkat karaniwan nga na ang ating mga nanay o ang ating mga mama ay nananatili lamang sa loob ng ating tahanan, kaya ang kaniyang gawain ay panatilihing malinis ito at maayos. Ang ina ay karaniwang nagtuturo kay ate o sa mga anak na mga babae ng mga gawaing bahay. Ito ba ay tama o maling pahayag? Check kapag tama, X eh, naman kung mali. Mahusay mga bata, check po. sapagkat ang gawain ng ina ay dapat turuan ang mga anak sa mga gawaing bahay. Higit ang mga anak na babae para matuto ito at makatulong sa kanya sa mga gawaing bahay. Ngunit tandaan mga bata, maaari ding gawin ng mga anak na mga lalaki ang ginagawa ng ina at ng mga anak na babae. Ang ina ay katulong sa bahay. Ito ba ay tamang pahayag o maling pahayag? Check kapag tama, X naman kung mali. Mahusay mga bata, mali po. Sapagkat hindi natin katulong sa bahay ang ating mga ina o ang ating mga mama. Dapat ang mga gawaing bahay ay tulong-tulong natin itong gawin. Responsibilidad din ng isang ina ang turuan ang mga anak ng salita ng Diyos. Ito ba ay tamang pahayag o maling pahayag? Check kapag tama, X naman kung mali. Mahusay mga bata, check po sa pagkat-responsibilidad ng mga magulang na habang bata pa, ang mga anak ay dapat itong turuan na magkaroon ng takot at pag-ibig sa Diyos. Tandaan mga bata, ang bawat isa sa atin ay miyembro ng pamilya at ang bawat miyembro ng pamilya ay mahalaga. Maaaring ikaw, ako, ikaw o sila ay mga ina, ama, ate, kuya o bunso ng pamilya. Ang bawat isa sa atin ay may tungkulin at gampanin sa pamilya na dapat tupdin at gawin sa ikauunlad ng pamilya at ng bawat isa. Paala mga bata! Hanggang sa muli! Ako nga pala si Teacher Grace, ang inyong guro!